Pulot kayo ng pulot ng mga bato. These objects slow you down and it becomes a burden. Sorry kung naasar ka na sa akin, ha. Siguro nasanay lang talaga ako na lagi kitang kasama. Pero ngayon na ayaw mo na, wish ko sana maging okay ka na rin. Kung okay ka, okay na rin ako. Sana maging okay ako. Para sa'yo. Fairness, ha. Naalala pala ni Cindy na birthday mo. Ano latest sa inyo? Nagpaalam ako sa kanya kagabi na iiwasan talaga ako sa kanya. Sabi nga ni Miss Barbarella Jackson, di ba? Let go. Move on. Be happy. Oh! Alam mo naman kasi lampa ka, di ka magdahan-dahan. Thank you, ah. Oo naman. Best friend kita eh. Ibig ko sabihin dati pa since. Ayos ka lang ba? Ang kulit mo rin, no? Lagi mo tinatanong yung ganyan. Baka ba ako hindi okay? Okay na ba tayo? Hoy, kayong dalawa, anong chikahan portion to? Di ba dapat nagme-meditate kayo? Ma'am, sorry po, ha. Sumakit po kasi yung paa. Nangalay. Cindy, lahat ng sakit kapag nagme-meditate ka, dapat tinitiis mo. At Cindy, hindi lang yan ang sakit na mararamdaman mo buong buhay mo. Marami pa. Trust me. Imo din pala si Miss Ida eh. Oo nga. Pasensya ka na kasi medyo malayo ang cake shop. Tsaka hindi naman tayo pwedeng lumabas dito. Happy birthday! Nagkabala pa po kayo para dito. Siyempre, birthday mo kaya. Thank you po, Miss Mel. Blow mo na yung candle mo. Teka, bakit parang hindi ka naman nag-wish? Tapos na po. Nasa isip ko lang. Daya mo naman, oh. Ano ba yung hiniling mo? Akin na po yun. O, basta next time, dapat sabihin mo sa akin. Sige po, promise. O, ayan. Mas maganda kapag nakangiti ka. Lagi ka kasing sad. Sige ka, tatanda ka. Gusto mo bang tumanda ka agad? Sige na, kainin mo na yan. Alam niyo ba, nag-research ako tungkol kay Valerie. At alam niyo ba kung ano ang nasagap kong chismis sa kanya? Ano? Hindi lang pala akong nag-iisang inagawan niya ng boyfriend. Marami kami. As in village. Talagang certified anaconda at mga agaw pala talaga si Val. Yes. Grabe naman pala talaga ito si Valerie. Hoy! Nakakita ka na ba ng mukhang humalik sa naglalagablab na apoy? Ewan ko sa'yo. Kasi ganun ang mangyayari sa'yo kapag hindi mo itigil yung pagkakalat mo. Hindi ako mga agaw. Bakit ka affected? Totoo naman, di ba? Bawiin mo yung sinabi mo. Sa harapan nilang dalawa, bawiin mo yan. Na iniimbento mo lang lahat ng sinasabi mo. Mang-aagaw ka. At yun ang totoo! Hindi ako mga agaw, walang mga agaw! Hindi ako mga agaw! Hindi ako mga agaw! Walang mga agaw! Sinungaling ka! Mga agaw! Iniimbento mo lang lahat ng ahas niya! Oh my goodness! Oh my goodness! Stop it! Stop it! Stop it! Teachers! Aren't you teachers? Bakit dito pa kayo sa retreat house nagkakalat? Sabungan ba to? This is a retreat house! Kakaya kayo. Must I remind you that you are educators? And you are supposed to act educated! Nakakahiya sa mga bata. Kayo ang ginagawa nilang modelo. I am so disappointed with you! And you! And you! Especially you! Kapal na mukha nyo, nakakahiya kayo. Now, stop with those barbaric behavior and embrace each other. Show the children that you are at peace. Embrace. Yes, embrace. Group up, now! Or I will eat you, all of you! I love you.
Let me see some kisses! Now! Ay, ang mukha niya nag-aaway kayo dito. Ito naman ang kapal ng lipstick. Minsan ang kapal ng kilay. I am this retreat house. I own this retreat house. I believe in peace! Sayorin mo to, Val! This is my favorite part. It is now time for us to read our palanca letters coming from your friends, from your family, from your parents, from your teachers. Teachers, kindly distribute the letters now. And please don't forget to enjoy. Dear Natalie, with such a huge space between us, I know that I have been an imperfect mother to you. All I wanted was to create this image that I can play both mother and father to you and Jimbo. But I guess, even though it's hard to swallow, I admit I am imperfect. You're such a young girl with lots of potential ahead of you, and I would love not to waste any more time looking for every mistake you can make. And let's try to find solutions to our misunderstandings. Besides, you are my imperfect perfect. I love you, Natalie. Jimbo, I'd like to say sorry for my shortcomings. Dahil halos di ko na kayo naaasikaso ng kapatid mo at nakatuon ng time and attention ko sa tungkulin ko sa school. Halos nakalimutan ko ng pagiging ina sa inyo ni Natalie na ako din mismo ay nasasaktan. I know you're blaming me kung bakit nagiging ganyan ka lumaki. Dahil naghahanap ka ng father figure sa katauhan ko na kailanman ay hindi ko maibibigay. Pero, I'm trying my best to be, just to fill in your needs. But Jimbo, always remember that I'm still here and will always be here as your mother. I love you, Jimbo. Sarah, I am very proud of you, my dear daughter. Kasi alam ko na isa kang achiever. Alam ko rin na makukuha mong lahat ng gusto mo sa buhay. At malayo ang iyong mararating dahil simula bata ka pa, isa ka ng tunay na goal-oriented person. Sarah, gusto ko din sabihin sa'yo na mahal kita. Kahit paminsan na hindi ko nasasabi sa'yo to ng personal. Pero don't worry, I'm trying my best na ipakita how much I love you and care for you. I'll make sure na babawi ako sa mga panahong nasayang ko upang pakita sa'yo na mahal kita. I love you, anak, and again, I'm proud of you. Yours truly, Mommy. Dear anak, you just don't know how happy I am that you are in a place where you can find the true meaning of faith and obedience. Anak, the moment I first saw you, nung una mong ibinukas sa mga mata mo, pinangarap ko na lahat ng maganda para sa'yo. Ikaw na ang naging mundo ko. Ikaw na ang naging buhay ko. And I will do everything para maibigay ko sa'yo ang lahat ng tama at kailangan mo para maging maputing tao. Paglabas mo dyan, we will celebrate your newfound faith at ang mas malaking pagmamahal natin para sa isa't isa. Daniel, no matter what happened, I will always love you, and I will be there for you all the time. I love you, anak. Your mama. My ever dearest Basti, Bibi ko,
Gusto nako nga malaman nimo nga kahit dili marangya ang buhay nato, punong-puno naman ang atong pamilya ug pagmamahal. Asahan nimo bibi ko kahit ano ang mangyari, lagi kaming nasa likod nimo. Hindi kasi pwede sa harap nimo dahil dili ka makakakita. Oh, smile na. Anak, lagi nimong tandaan, puhunan mo ang maganda nimong kalooban. I love you, anak ko. Inay. Basta, gusto ko lang malaman mo na hanga ako sa iyo. Mabuting kaibigan, masipag na mag-aaral, magalang na anak. Lagi mong tatandaan na mahal ka namin ang nanay mo. Pinagmamalaki ko na ako ang iyong naging ama. Magpapakabait ka palagi. Nandito lang kami. Love you, anak. Tata. Dear Cindy, you're a very dear pamangkin to me. Super close tayo, di ba? Halos sa lahat ng bagay nagkakasundo tayo. Naaalala ko pa yung mga bonding moments natin na kahit medyo seryoso minsan, nauuwi pa rin sa tawanan kasi bungis-ngis ka. Kaya nga mahal na mahal kita eh. Sana pag nagkaanak din ako, pareho mo ding maganda at mabait. Basta, absent Cindy forever. Oh, huwag kang iiyak ka, baka pumangit ka. Love, Abs. Anak, hindi man ako ang tunay mong ina, ay ipinadama ko naman sa iyo ang pagiging isang ina kahit na paminsan-minsan ay nasasaktan ko iyong damdamin. Patawarin mo ako sa aking mga pagkukulang sa iyo, ha? Pero alam ng Diyos kung gaano kita kamahal, tulad ng isang tunay na anak. Kung bibigyan mo ba ako ng isa pang pagkakataon, ay iwawasto ko ang aking mga pagkakamali sa iyo upang hindi ka malayo sa amin ng iyong ama. Upang mapanatili natin ang buong ating pamilya na nagmamahalan at masaya. Umaasa ako na hindi mo kami iwan ng iyong ama at mapapatawad mo ako. Nagmamahal mong ina, Hilda. My dearest Cindy, 13 years old na ang baby ko at nagdadalaga na. Alam mo bang bago ka dumating sa buhay ko, ang palagi ko lang iniisip ay ang future ko at ang mga pangarap na nais kong maabot. Pero nang dumating ka sa buhay ko, nagbago ang lahat. Isang bagay na lang ang naging importante sa akin. Yun ay ang maging isang mabuting ama para sa'yo. I'm so proud of you, Cindy. Lalong-lalo na kapag naiisip ko na sa kabila ng lahat ng paghihirap na dinaanan mo, naging isa kang mabait, mapagmahal, at mapagkumbabang anak. At dahil dyan, malakas ang loob ko na kaya mong harapin ang lahat ng pagsubok na darating sa buhay mo. Lagi mo lang tatandaan ang mga pangaral ko at ang mga payo ko sa'yo. Nandito lang ako pag kailangan mo ako. Mahal na mahal kita, anak. Love, Daddy. Lucas, anak. Unang-una ay gusto kong magpasalamat dahil kahit papaano ay nabigyan ako ng chance na maging iyong second dad. Hindi ka man sa akin talaga nanggaling. Pero natutuwa ako kasi sa abot ng aking makakaya ay nagagabayan kita sa iyong paglaki. Kahit paminsan ay di kita masabayan. Dahil ang lalim mo masyado. Masyado kang imo. Chillax, man! Simula nung ipinaubaya ka sa akin ni Kumparing Jaime, madami din akong natutunan sa sarili ko. Iba din kasi magpalaki ng anak na lalaki. Napunan mo ang kawalan ko ng isang anak. Nagaya mo, Lucas. Lagi mong pakatatandaan na kahit ano pa man ang gustuhin mo sa buhay ay makakamit mo kapag pinairal mo ang iyong utak para maramdaman at ang iyong puso para makapag-isip. Alam mo, kampante ako na lalaki kang isang mabuting tao dahil nararamdaman ko na napakabukal ng iyong puso. Maraming salamat mo ka sa pagkakataon. I am so proud that I'm your second dad and I'm more proud that you are my son. Nagmamahal, Ninong Rapi. Dear Lucas, marami akong gustong sabihin sa'yo. Diyan lang, hindi ako magkaroon ng pagkakataon na masabi sa'yo ng harapan. Kaya sumulat na lang ako sa'yo. Mula pa lang na nakita tayo sa Sambales, sa iba na yung buhay ko. Naging masaya ang summer ko dahil sa'yo eh. Tinulungan mo ako sa mga problema ko sa nanay ko. Alam ko mahirap. Lahat na pinagdadaanan mo ngayon. Gusto ko sanang lagi ako nasa tabi mo para kung kailangan mo ng kaibigan, nandito lang ako. Lucas,
Ikaw ang isang katunayan na mahal ako ng Diyos. Love, Cindy. Very nice. Very beautiful. I am so happy for all of you. So many thoughts, so little time. Much as I want to share my knowledge to all of you, hindi natin magagawa yon sa loob ng maikling panahon. Hindi bale mga bata pa naman kayo. Marami pa kayong matututunan sa buhay ninyo. Sana hindi nyo lang makalimutan lahat ng natutunan nyo ngayon. At as I always say, always be happy. I'm so proud of you. Simple lang pala paano ako liligaya sa mundong ito. Ika'y patatuwanin at papaligayahin hanggang maluwag sa tuwa. Dahil lahat ng nararamdaman mo ay nadarama ko rin. Kaya ngiti aking iliw hanggang ang puso ko'y mabalik. Huwag mo na ako awatin dahil di na akong papapigil sa'yo. Ano naman akong sinasabi Buti naman, dahil simula ngayon, wala na ako itatago tungkol sa atin. Tulad nga ng sabi ni Miss Barbs, na magpakatotoo tayo, lalo na kung yun yung magpapasaya sa atin. Alam ko. So, ibig sabihin, okay na sa'yo ipaalam sa kanilang tayong dalawa na? Pagkatapos ko naman makipag-away kay Berna, ngayon pa ba ako maduduwag? Yes! Uy! Ano Yes! ba? Teddy, baba mo nga ako, Teddy, baba mo ako. Yes! Nakakahiyan ka ba? Ibaba mo ako. Nakakahiyan ka na. Sige na, ibaba mo na ako. Tayo na bakit ba? Nakakahiya! Ibaba mo na ako. Sige. Talagang nakakahiya na. Akin na yan. Ako na maglalagay nito sa bus, okay? Hoy! Tumingin nga kayo. Uy, selos. Kasi naman, in fairness, ang sweet naman talaga nila, di ba? Pasamain ba yung loob ko? Pero first chapter pa lang naman to eh. At marami pang kasunod. At hindi ako papayag na sa akin mapunta ang sad ending. Walk out? Hilig mag-walk out. Kakairita naman, wala na akong food. Ito, sa'yo na lang to. Uy! Tingin ako isa. Thanks, sis. BFF talaga tayo. Ano ba yan? Huwag mong hagitan sinudibasa yung sulat ng mama mo, ha? Ano? Hindi. Hindi lang siya makapaniwalang gumawa siya nito para sa akin eh. Alam mo ba tamad magsulat yun? Kaya imbes na magsulat siya, sinasabi lang niya sa personal. Eh, di ba nga, sabi mo, hindi niya kaya sabihin sa'yo ng harapan na love ka niya. Hinari pa lang ganon. Masaya na sana ako eh, kung di lang nawala siya. Luka na naman! Naku, hayaan mo na yun, oh. Talaga. Oh, sakay na kayo sa bus nyo, ha? Per year level lang kiyat, okay? Sabihin nyo na yun sa iba. Oh, kayo. Lucas, kayo rin. Sakay na kayo sa bus nyo. Per year level, ha? Tata kayo, please. Miss, kita ko ni Coach Ted. Pati ba naman ikaw nakikichismis? Ay, nako. Pero alam mo, ang sarap pala ng feeling na ipapakita mo sa lahat na may mahal ka. Uy, don't get me wrong, ha? Iba naman yung sitwasyon niyo ni Cindy.
Since, may ibibigay sana ako sa'yo. Ay, sige. Mauna-una kayo dun, ha? Kasi, may nyo pala akong gamit sa loob, ha? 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 Akin na to, ha? Okay. Ano yan? Nakita ko doon sa sakong binuti natin isang araw. Siya lang kasi naiiba eh. Ang gandang bato. Pwedeng souvenir. Siguro naman, hindi ito makakabigat sa dala mo. Thank you. Lumayo po kasi ayoko siya masaktan. And big sacrifice yun for you. Naiintindihan naman kita eh. Magkaiba lang siguro tayo ng way na pagpapakita ng love. Ako, ito, nilantad ko na yung relasyon namin ni Ted. Pero ikaw, sinacrifice mo yung feelings mo para kay Cindy. Siyempre, para maging okay siya. Magkaiba man yun, parehas na pagpapakita ng love yun. Alam mo, miss, okay ka talaga eh, no? Ang bilis mo makagets. Siyempre, ako, no? Ikaw naman, no? Hindi mo na-gets. Alam mo, cool ka lang dyan. Dapat ngumiti ka kasi nasasayang yung pagka-cute mo eh. Okay? Akit na rin kayo. Oh, akit na. Cute ka na. Sige na. Students, akit na. Pasok na. Sige, hindi na kita pipilitin maging kaibigan ako ulit. Pero pag kailangan mo ako, dito lang ako. Paano kung kailangan ko ng pera? Ha? Eh, magkano ba? Paano nga ba? Siya na. Ito lang yung bariya ko eh. Joke lang, no? Upo ka na nga. Ama na yan. Okay na rin. Upo ka na. Sa tabi mo. Hindi sa puno gusto mo? Saan? Pati dito. Okay, sorry. Hindi ka na magalit sa akin. Di ba nga sabi mo, nandyan ka pag kailangan ko ng kaibigan? Akala ko nawala na ako ng kaibigan. May isa pa pala. At ikaw yun. Kaya huwag ka na maingay. Ito ka lang. Umaya ka na sumakay ng bus pag aalis na tayo, ha? Oo naman, sige. Samahan kita. Pero serious. Okay na ba tayo? Isang tanong pa. Kulit? Kumain ka na nga lang. Akala ni Patty wala na akong shit. Kaya ngiti, ngiti, ngiti aking iliw hanggang ang puso ko'y mabalik. Ngiti. Hindi niyo na ba natatandaan yung mga pinagsasabi sa atin dun sa retreat? Bawal ang mga api ng kapwa. Tsaka ayoko na rin mag-yosi ngayon. Masama sa baga tsaka sa kaluluwa. Ayoko may kaaway. Ba't parang malungkot ka pa rin? Ano ba, nung wala si Cindy dito, nami-miss mo? Ngayon nandito siya, parang baliwala naman sa'yo. Nagluto naman ako pinaghandaan ko yung pagdating niya. Ibig sabihin nun, ayaw ka niya magutom, ayaw mo yun. Yung pagpapatawad. Bakit hanggang ngayon hindi mo pa rin ako patawad? Namis lang naman kita eh. Patuloy mo? Bakla ka ba? Sige po, sige po. Oh, hindi kasi kung bakla ka, sasabihin ko lang sa'yo, celebrate! Be happy, be merry, be gay! You don't have to be sad! Natatakot ako sa mararamdaman ko pag iniwasan niya ako ulit. Ayoko na pong ma-reject. Mas gagaan ang feeling mo kung makakausap mo ang mami mo about this. Excuse me, sino ka ba? Dito lang naman kayo sa eskwela nagkakasama ni Cindy. Ako, kasama niya ako sa bahay.